Ang lupain nawa niya'y umunlad at managana, maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa, maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap at ang mga taong walay pagukulan ng paglingap. Mabubuhay siyang marangal at sasagana yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kaniyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Eufrates sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawa yaong kaniyang ngalan ay wag nang malimutan, manatili